Hello po! Kamusta po kayo? Pinano po ito at samahan niyo po ako guys, magluluto po tayo ng kare-kare. I hope na ma-enjoy niyo po ang aking recipe at let's get started! Ayan guys, gagamit po tayo ng mamasita kare-kare at gagamit din tayo ng nor cubes. Ayan. At gagamit tayo ng patchoy. Meron pa akong isa kung gusto kong dagdagan pa siya na onions, garlic, at saka yung talong. And ito yung sitaw. Frozen na lang yung ginamit ko siya. Of course, gagamitin tayo ng black pepper and salt. Ang gagamitin ko pong kani yung ano siya, yung pigi ng baka. Ayan. Pwede po nyo pong itapon yung sabaw or i-save nyo po siya. It's up to you guys. Pagkatapos guys, hiniwa ko lang siya kasi ito kasi makikita niyo po para din siyang oxtail pero sa ibang part lang siguro sa upper part ng ano ng baka kaya ganyan yung itsura. So, buo-buo kasi siya kaya hiniwa ko siya. Gigisahin po natin yan guys. So, natin yung garlic. Haluin lang natin. Guys, naging tubig na siya. So, ilalagay natin yung lalagyan natin ang paper. Pagkatapos ilalagay natin yung ating pangsabaw. Hindi ko siya pinapound kasi mapaka-clear niya. Yung sabaw niya. Hinayang ako sa lasa. Natin yung super daming sabaw. And there it goes. So, papakukuluan natin yan po hanggang po lumambot yung karne niya. So imimix lang natin yung tubig yung mamasitas kare-kare. So I need 250 ml water. Another 50. Yes. And add the mamasita.
ito na yung ating pinalambot na ano, yung oxtail. Ayan. Lagyan ko siya guys ng ano, kalahating ano lang, cubes. Ayan. Ilagyan ko siya ng butter guys. Ayan na yung ano natin, yung beef na oxtail. At ito naman po, nandito na yung ating minix na kare-kare mix. Nagano ko siya kasi ang gagawin ko is igigisa ko yung yung talong before ko siya ilagay sa later on sa doon sa karne. Kasi pag nilagay natin diretso, mas maganda kasi kapag ginisa mo muna siya bago nagkaroon siya ng konting kulay. So, mas masarap. Natutunan ko lang yan sa isa kong Pilipina. Shout out pala kay kay Sister Nilda. Hello sis. Ayan. Sa kanya ko yan natutunan. At ito na guys, yung talong. Pwede kong ilagay yung frozen na ano ko, beans para ano na rin siya. No? At ayan na siya guys. May pakuluan na. Nilalagay natin yung mga ano, the rest na mga gulay-gulay. Ayan. May pakuluan ko pa lang na ilang minuto yan. So, ilalagay lang natin yung ating gulay. Ayan guys. Ayan guys. So, ilalagay na natin yung ating patchoy. Bali yung pichay, kumbaga sa atin. So, ayan. Ito yung pinaka-last na ingredient na lalagay natin. Ayan. Gusto ko ito, pero ayaw ko yung sobrang, sobrang malata. Bali half cook lang. Dami ko nilagay kasi kasi masarap kasi siya po. Punong-punong. Pero magsasok yan. So, wait lang tayo ng ilang minuto. Bubuksan na natin. Let's check guys. Lagyan natin yung sarap. Subukan nyo guys.
guys sa pag-stay nyo, sa panunood. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, consider subscribing to my channel. Thank you po sa lahat ng mga nakapalo na sa akin. Thank you sa inyong time.